Sa puntong iyon na narinig ni Becky ang sinabi ni Cheska kay Frin ay hindi niya maintindihan ang mararamdaman. Nakaramdam na lamang siya ng hiya at panlalamig ng mga kamay. Nakaramdam na lamang siya ng pang-iinit ng magkabila niyang pisngi. Kahit nahihilo at inaantok na dahil sa nakakalasing na inumin ay dinig na dinig niya pa rin ang sinabi nito kay Frin. I dare you to kiss Becca. Iyon ang paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan habang nakayuko lamang siya. Frin, ano na, pagpukaw ni Cheska rito. Cheska, sobra naman ata yung pinapagawa mo kay Frin, narinig niyang sabi ni Karen. Ano ka ba Karen, this is just a game, isa pa. Alam ko namang gagawin yan ni Frin kasi laro lang to, walang personalan. At hello, straight kaya tayong lahat dito, ha, di ba Frin? Game, narinig niyang sambit ni Frin, yan ang gusto ko sa'yo Frin, palaban, ha, sigaw ni Cheska. Nanatili siyang nakayuko habang kinakabahan, kung alam lang ng mga itong wala pa siyang first kiss at si Frin, ang kauna-unahang makakahalik sa kanya kapag nagkataon. Mas lalo siyang kinakabahan nang lumapit at maupo ito sa harapan niya, lalo na, nang marinig niya ang malambing na boses nito. Ready ka na ba, Becky? Naramdaman na lang niya ang daliri nitong damaykit sa baba niya. At unti-unti nitong iniangat ang mukha niya, kitang-kita niya ang pilyang mga ngiti nito. Kitang-kita niya ang mga mata nitong waring namungusap at tila, nang aakit, napadako ang mga mata niya sa mga labi nito. Hanggang sa unti-unti siyang napapikit, sukdulen. Ang kaba sa kanyang dibdib, sukdulen, ang pang-iinit ng kanyang mga pisngi. Ngunit para lang mas lalong makaramdam ng pang-iinit, nang maramdaman ang paglapat ng mga labi nito, sa kanyang noo, kasunod noon ang pagtayo nito at paglayo nito sa kanya. Oh, bakit sa noo? Gulat na gulat habang nangungunot ang noong tanong ni Cheska. Lahat naman sila Trixie ay napatulala matapos siyang halikan nito roon. Tumatawang bumalik na sa kinauupuan si Frin. Oh, ano pa bang inirereklamo mo dyan? Ginawa ko na ang gusto mo, di ba? Ang sabi mo halikan ko si Becky, ayan, tapos na, hinalikan ko na. Ang daya-daya naman hindi naman sa noo ang ibig kong sabihin, nakangusong sabi ni Cheska na napakibit balikat na lang. Aba, malay ko ba kung saan, wala ka namang binanggit kung saan banda, palabang sagot ni Frin habang pigil-pigil ang mga pagtawa. Kasunod noon ang malakas na tawanan ng lahat, oo nga no, tama, wala ka namang binanggit Cheska, ha, tumatawa namang sabi ni Trixie. Ang galing-galing mo rin ano, ha, wika ni Karen habang nakatingin kay Frin, ibinalik ulit nito ang mga mata kay Cheska, next time kasi Cheska. Linawin mo, ha, napangiti na lamang siya, sabay hawak sa dibdib niya, kinabahan ako doon sabi niya sabay sulyap kay Frin, napansin naman niya ang pagbawi ng mga ngiti nito nang matuon ang mga mata nito sa kanya. Malalim na napabuntong hininga na lamang si Frin matapos niyang halikan si Becky sa noo nito. Mabuti na lang talaga at bago niya pa nagawang halikan ito sa labi ay naisip niya agad iyon. Hindi naman niya maiwasang matawa sa naging reaction ni Cheska. Akala siguro nito maiisahan siya nito, nagkakamali ito dahil hindi siya makakapayag na mangyari iyon, hindi siya makakapayag na hahalik siya sa labi ng isang babae, lalong-lalo na ang halikan ang labi ng taong kinaiinisan at kinasusuklaman niya, over my beautiful dead body. Sigaw ng kanyang isipan, natapos nga ang gabing iyon na puno ng saya sa kanilang magkakaibigan. Matapos nilang makaubos ng ilang bote ng vodka ay napagpasyahan na nilang matulog. Nasa loob na si Frin ng kanyang tent, sinulyapan niya ang dalang alarm clock at nakita niyang pasado 2:00 na pala ng madaling araw. Humiga na siya roon at sinubukang ipikit ang mga mata. Ngunit kanina pa ata siya nakapikit pero walang tigil ang paglalakbay ng kanyang isipan. Inis na idinilat niya ulit ang mga mata at sinulyapan ang alarm clock sa tabi niya. At nakita niyang 1 oras na rin pala ang lumipas ngunit hindi pa rin siya nakakatulog. Hindi naman maalis sa kanya ang pagtataka dahil iyon ang kauna-unahang pagkakataon na sa kabila ng kalasingan niya ay gising na gising pa rin siya.
Inis na napasabunot na lamang siya sa sariling buhok at napatulala sa taas ng tent. Kanina pa kasi pabalik-balik sa kanyang isipan ang maamong mukha ni Becky. Nakakainis, bakit ko ba siya naiisip? Bakit ba hindi siya maalis sa isipan ko? Mahinang sambit niya habang hawak-hawak ang ulo, malalim na napabuntong hininga na lamang siya at nakasimangot na lumabas sa tent niya. Sa paglabas niya roon ay sumalubong naman sa kanya ang malamig na hangin, napayakap na lamang siya sa katawan at tinungo ang ilog doon. Sa isip niya, mas mabuti pa sigurong aliwin na lang muna niya ang sarili, baka sakaling dalawin din siya ng antok. Pinagmamasdan na niya ngayon ang maganda at masaganang ilog na iyon na tanging ang buwan lang ang nagsisilbing liwanag nang makarinig siya ng boses mula sa likuran niya. Hindi ka rin makatulog. Hindi ka rin makatulog, gulat na napalingon si Frin sa pinagmulan ng boses. Napakunot noon naman siya dahil hindi niya maaninag ang mukha nito dahil natatakpan iyon ng dilim. Unti-unti itong naglakad at lumapit sa kanya. Ikaw pala, Becky, wika niya sabay balik ng mga mata sa rumaragasang ilog doon. Naramdaman naman niya ang makapal na bagay na ipinatong nito sa mga balikat niya. Sa paglingon niya ay nakita niya ang jacket nitong ipinatong doon. Suotin mo muna to para hindi ka lamigin, nakangiting saad nito. Napatingin naman siya sa mukha nito. Salamat pero, okay lang ako Becky, pilit ang mga ngiting sabi niya sa kabila ng ilang na nararamdaman niya rito. Sige na, baka magkasakit ka pa niyan, mahinang sabi nito. Nakakainis, paulit-ulit na nasa kanyang isipan. Naramdaman na lang niya ulit ang pang-iinit ng magkabilang tainga. Bakit ko ba nararamdaman to? Hindi ko na alam, sigaw ulit ng kanyang isipan. Itinoon na lang niya ulit ang mga mata sa ilog habang ito naman ay yakap-yakap ang sariling nakatingin din doon. Ilang minutong ganoon lang ang kanilang posisyon hanggang sa narinig niyang nagsalita ulit ito. Tungkol pala kanina, panimula nito, na natiling nakatingin lamang siya sa ilog. Pasensya ka na pala doon sa tanong ko, sinabi lang kasi sa akin yon. Nang marinig niya ang sinabi nito ay automatikong magkasalubong ang mga kilay na binalingan niya ito. Sino ang nagsabi sa'yo? Si Cheska ba? Inis niyang tanong. Alanganin ang mga ngiti nito. Automatikong itinaas naman nito ang mga kamay, pero huwag kang magagalit sa kanya, alam mo namang lasing na yon. Hay, kahit kailan talaga, inis niyang saad na napa-rolling eyes na lang. Nagtataka nga ako doon sa pinapatanong niya, parati rin nila tayong tinutukso. Parehas naman tayong straight, makikita sa mukha nito ang pagtataka. Hindi ko rin alam, sagot niya na hindi man lang ito tinapunan ng mga tingin, kasunod noon ang mahaba niyang paghikab, inaantok na ata ako. Sabi niya saka inalis na ang jacket sa mga balikat niya at ibinalik dito. Thank you. Tinanggap naman nito iyon. Sige, may one nakita. Sabi niya na hindi man lang hinintay ang sagot nito at tinalikuran na ito. Tungkol pala doon sa sagot ko sa tanong mo, kung crush ba kita? Mabilisang sabi nito bago siya tuluyang makaalis. Napahinto siya sa paglalakad at biglang nagbalik sa kanyang alaala ang sagot nito kanina. Crush mo ba ko? Oo sana, kung hindi ka lang masungit. Totoo yun, nang marinig niya ang sinabi nito, ay nanglaki ang kanyang mga mata. Naramdaman na lang niya ulit ang waring nagwawalang tigre sa kanyang dibdib. Naramdaman na lang niya ulit ang pang-iinit ng magkabilang tainga at pisngi. Totoo yun Frin, kinakabahang hinarap naman niya ulit ito, anong ibig mong sabihin? Nang mga sandaling iyon, ay walang mapaglagyan ang kabog sa kanyang dibdib. Totoong masungit ka, pero alam kong kaya ka lang nagkakaganyan dahil may pinagdadaanan ka. Mariing napakagatlabi na lamang siya dahil sa pag-aakalang ang ibig sabihin nitong totoo ay, crush siya nito. Umayos ka nga Frin, inis niyang sambit sa sarili. Hindi naman niya maintindihan ang sarili kung bakit pumasok yun sa isipan niya. Sige, may one nakita. Sabi niya na tinalikuran na ulit ito, sa kabila ng pagtataka sa sinabi nito ay mas minabuti na lang niyang tumahimik at magpatuloy na lang sa paglalakad. Naiwan naman si Becky na nakatanaw habang siya'y papalayo rito.